Yun, good morning po mga brosis, panibagong vlog, panibagong araw at panibagong buwan, panibagong taon. Welcome po natin ang 2021 at tayo po nagpasalamat, sabay-sabay po tayo magpasalamat sa year 2020, negative and positive. Ang importante, umabot po tayo ngayon sa 2021. Maraming salamat po at sana itong taon na to, pagpasok ng 2021 na to, maging masaya, maligaya, at maging positive ang ating buhay hanggang sa susunod na taon. Yan. Hindi po ako nakakapagkahit kasi may singaw po, masakit yung singaw ko. Pasensya na po kayo kung medyo parang bulol ang salita ko kasi pag tumatama po sa ngipin ko yung singaw, masakit. Yun, ayan, mga neighbor natin dito sa Danga, Colgante at Pampanga. Ito po yung aking manager sa loob ng kanyang tindahan. Hindi ko po alam kung makikita niyo sila. Ayan, kausap yung biyenan ko, hindi nasa Cavite. Ayun, para maging may pakinabang naman sa akin ang buong taon na ito, itong unang araw ng 2021, ang naisip ko pong gawin maglinis ng mga electric fan para naman po yung hangin na papasok sa o dadampi sa katawan natin maging malamig. Yun, tara, samahan nyo ako. Tayo po maglinis ng electric fan. Si nanay. Ayan, nanay ko. Yan, biyanan ko yan. Hello, nanay. Happy New Year. Love you, nanay. Yun, biyanan ko. Sa Cavite. Taka, lalagay ko lang dito. Kukunin ko po yung electric fan sa loob. Dito na lang kayo tinolo. Nanay, dito lang kayo ma.
Pasensya na po kayo kasi hindi nyo nakita yung kabuuan nung pagbablog ko paano ko naging sa electric fan. Kasi
nag-lowbat yung cellphone kanina. Ayun. At anyway, maraming salamat po kasi umabot po kayo dito sa last part ng aking vlog. At sana po patuloy niyo po ako suportahan. Ako po yung humingi ng suporta sa inyo. Sa mga hindi pa po subscribe, paki-subscribe po yung aking channel at paki-hit po yung notification bell para po updated po kayo sa aking mga i-upload na video. Ayun, at again, maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe na po sa channel ko. Shoutout po sa inyo, 146 subscribers na po yung aking. Shoutout nga pala sa mga kababayan nating OFW dyan sa iba't ibang sulok ng mundo. Lagi po kayo mag-iingat at binabati ko po kayo ng Happy New Year.